So, i-check natin ulit, guys. Wow. Hi guys! Ngayon nagluluto ako ng chicken fajita for dinner. Dinner nila guys, chicken fajita. Black pepper. Maggi powder. At saka salt. Lagi na lang ako nagluluto guys, for short. Ako ang kusinera. So itong chicken guys,
Minarinate ko muna ito. Tapos, after ng marinate ko ng mga 15 to 30 minutes, tinry ko siya sa apoy. Siyempre. Tapos, iniwa-hiwa ko siya at saka hinalo. Ihalo natin doon sa ating bell pepper and onion. Sa ating chicken fajita. Yan na guys. Halo na natin siya. The best ito for dinner guys. Tingnan niyo yung resulta guys. Share ko sa inyo. Chef dyan na. Chef Grace. Ayan na, yung ating fajita. Chicken fajita po. Napaka-easy lang po siya guys. Kailangan nyo lang medyo i-cook yung bell pepper para malambot siya. So, ngayon, tatakpan muna natin ng mga 1 minute, 2 minutes para mag-steam. Ayan guys, tinakpan ko na po siya para mag-steam siya ng mga 1 minute. So, check it out. So, ayan na guys, ating isi-check. Ayan. Wow. Tingnan ko nyo guys. Check natin yung asin. If okay na o hindi. Yan, guys. Kailangan pa natin ng mga ilang minuto para tender na yung ating gulay-gulay. Magdagan natin ng asin guys. Ayan, itatakip muna natin ng saglit. Guys, i-check na naman natin. Ayan. Ito na po. So guys, okay na po siya ang ating chicken fajita. Close na natin yung fire. Okay. Avocado salad guys. Yung avocado dito nilalagyan ng sibuyas at saka kamatis. Ito yung tinatawag na guacamole. Guacamole. Ito yung ipapartner dun sa aking nilulutong chicken fajita. Tapos, nilagyan ko ito ng yan, tomato, onion at saka black pepper, salt, lemon, at saka olive oil. Ayan. Taste na nga natin. May supra doon sa ating sis. May supra doon. Sa dining. Yan, black pepper. Busy ako ngayong araw sa pagluluto, guys. Ito, olive oil. Ayan.
guys. Yan ang avocado dito guys. Hindi lang mango shake ang alam sa atin ay avocado shake. Pwede rin maging salad. Ang tawag nito is guacamole. Okay guys. Kung magustuhan ninyo ang aking video, just comment, like, and share. Para naman po marami tayong matutunan sa lutong bahay. Ayan, ready na po. Kasi may kumakain sa pamilya nila na walang ayaw ng kamatis, kaya wala siyang kamatis. Hindi, ano lang, sibuyas. So, ready na po. So, hanggang dito na lang guys ang ating video for today sa ating pag-cooking. Maraming salamat po sa inyong lahat at maraming salamat po sa lahat ng aking mga supporters at sa lahat ng aking subscribers. Sana hindi kayo magsasawang panoorin ng aking mga videos. Okay lang po, tanggap ko naman po na wala masyadong views. Okay lang, at least naipapakita ko sa inyong lahat na kayang-kaya kong mag-vlog ng sa sarili kong sikap. So, maraming salamat po sa inyo at hanggang dito na lang po. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please mag-subscribe na po kayo. Click the notification bell para ma-update po kayo sa aking mga susunod na video. Kaya ingat, God bless. I love you all. Bye-bye. God always guide us. And huwag po natin kalimutang magdasal palagi sa araw-araw. Kaya, ingat. Bye-bye.